napalitan ko na or na-remove ko na yung mix. Kasi Xianderlee TV mix to. So ngayon Xianderlee TV na lang. So ganun lang guys. Ganyan lang kasimple mag-change or mag-remove ng or magpalit ng pangalan ng page natin. So, ayun lang guys. Salamat sa panonood ng video na to, or kung bago ka lang sa channel ko, please po paki-subscribe and also click the bell button para palagi kayong updated sa mga ina-upload ko na video. Salamat!